Pabog na ako dahil budget kay Pepegyan ni. Thank you. Ay, nakabot na ako. Here. Mix pa mo din eh, research. Ano ka, wala. Ayos lang sa lalo. Here, yan ba? Saan siya? Cheese. Marisa, mag-book na kayo. Let's go, Milanay. Bro.
Ako lang ba ko rin talo ko. Ay ka mo. Murag binignit ka bugna. Halo-halo. Binignit niya ang bugna. Ice cream na lanay. Number 30. Number 30. Number 13 and 40. Pag-iwag. Ako sa kong kawa. Halos tilok na ako. Basta ang ice. Basta ang ice. Ang malalo. Halos sa tilok. Basta ko. Spicy pa, awan na lang. Break na po.